pare, mandadangal ka lalamot. Untag na napupukan niya 88.1 FM Radyo Pangasinan paborito. Bali-bali rito dugan da jay. Mandadangal pa si rin. Ga, abayan mo, tamundoy mo tayo sa nagutan sa labi. Aya, so number one pop music station, DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Paborito. Parad aliguas, tan arangkaday kalasyaw, ang inyong lingkod sa ating bayan. Ang bawat isa ay mahalaga. Sama-sama nating itaguyod ang disiplina, malasakit, at tunay na pagbabago. Sa tulong ng inyong suporta, patuloy nating mapapalago ang ating komunidad. Malinis, ligtas, at maunlad. Isang mensahe mula kay Mayor Patrick Agustin Caraman. Kasama ninyo sa bawat hakbang tungo sa progresibong bayan. Alagang Caraman, Kalasyaw, para sa lahat. Tired of the stress and noise of the city and looking for the perfect getaway? Good thing there's J-Max Resort Hotel. Cozy rooms, a refreshing pool, and a peaceful escape for the whole family. Whether you are on a trip, a barkada outing, or even solo retreat, J-Max Resort Hotel is the perfect destination. So pack your bags, leave the stress behind, and discover the place where relaxation meets comfort. J-Max Resort Hotel, your perfect place for any kind of occasions. J-Max Resort Hotel is located at Villanueva Street, Poblacion Norte, Santa Barbara, Pangasinan. For inquiries, you may call at 0947-980-3263 or 075-636-8479. J-Max Resort Hotel. This is DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan, whose sole mission is to inform, to educate, to entertain, delivering to all Pangasinenses news that is true, public service that is sincere, commentary that is fair, and entertainment that is proudly Pangasinense. This is your DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan, going beyond just being number one, working towards total domination. Diyan Pangasinan, walay saksakaya radio station ya iiyag na saray Pangasinense. Diyan Dagupan, Paborito, Manawa, Paborito. Mangaldan, paborito, San Fabian, Paborito. diyan sa Nasinto, paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Popular sa balita, popular sa musika. Pangasinan Govwaves Network Corporation. Sa Pangasinan, we are the number one pop music station. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Paboritong ang kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Number one pop music station. Paborito. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito! Wadyala sa programa Mambangon si kayo kapaborito. Pakaringalan na saray balita, impormasyon at loob tantaway na luyag na Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Kaiba si kapaboriton Dennis Mojares tan si kapaboriton Aaron Horado. Jalabat at DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Oras alas 6:02 na kabuwasan.
Masantos tan maabig ay kabwasan luyag na Pangasinan. Wadyan ipaparungtal sa programan maabig ay kabwasan Pangasinan. Pakasulan na saray balitad lokal, balitad nasyonal. Agawad loob na 24 oras. Narangilan jalabat at DWG 88.1 FM Radyo Pangasinan paborito. Nakalupyo o dasayan kabwasan Bakteryon Lingkor Timog ti Pangasinan Dennis Muharis kay bamot si kapaborito Errol Horado tanjad technical control si Engineer Nixon Dakal. Agunatan na Biyernes, thanks God it's Friday, Pizza Ajis at bulan na Abril 2026. Gadasaray ulo na balita da lokal. Radyo Pangasinan Balita. Duara na ka motorsiklo nan natambling apat iray asugat-sugatan. Radyo Pangasinan Balita. Tinakaw yung cellphone na abawi na biktima suspect na aresto. Radyo Pangasinan Balita. Elektrician, akuryente, ada patibong nataklay na uloy, Shabu, Asamsam. Radyo Pangasinan Balita. Bumaralos na aresto da kason karnaping. Radyo Pangasinan Balita. Honda pagtayo ada sari ulo na balita da nasyonal. Radyo Pangasinan Almusal Balita. Medisina agni ontagoy kuno ang gadahonyo palapag na DOH. Radyo Pangasinan Almusal Balita. 10 na piso kada litro na fuel subsidy at PUV gapan na gobyerno. Radyo Pangasinan Almusal Balita. Sistematiko na implementasyon na tupad karoon ng Senador Rapi. Radyo Pangasinan Almusal Balita. Rollback na diesel 3 piso ang 40 centavos, gasolina piso. Ipatuntun at sayan agaw. Radyo Pangasinan Almusal Balita. Oras nila alas 6:05 nakabasantan natin wadyaray detalye ada saray balita da lokal. At ako yung cellphone na abawi na biktima. Yagawa dalas 9:20 na labi, Jada Barangay Dinalawan, Kalasyo, Pangasinan. Sa biktima suwa man taon na 39, walay asawa. Residente na Barangay Bulo, Balay na Labrador, Pangasinan. Lega niya sa may suspect sa man taon na 32. Bawalaki ang kapayanapan residente na Barangay Maluwad, Siyudad na Dugupan. Unong inisyal yung investigasyon na pulis. Jadoras na alas 7 na labi. Lega niya busy yung manluluto sa biktima. Naninggaton to niya sa iPhone na 15. Yaman bili na 48,000 piso. Jada sa may tabla at doob na saladar niya. Nanimbaki na biktima sa biktima. So anak to niya. Alayan na so abitlan na cellphone. Nadiskubre na nababalang tanan na ginawa sa may tracking application na naabilan na cellphone. At anong nang device wala ada Barangay Bungalon, Labrador, Pangasinan. Tampol na nila na biktima tan sa may anak to niya. So laki ada bitlan na lugar na nakasabilara ada lugar tinawag ang dara niya so number cancer na bilang cellphone. Kung tatanaw sa bilang na cellphone bang balat ta agaw na ibat sa bitlan suspect kanyang tampol yan report jada police station
Ya tampol mo ito na aresto sa bitlahan na suspect. Radyo Pangasinan Balita. Duara motorsiklo at bakyar parehon na driver asugat-sugatan nagawa sa insidente at oras na alas 4 na palbangon yagawa dyan National Road na barangay Magsaysay bali na sa Nasinto Pangasinan sa involved ya luluganan motorsiklo mamanehan na 21 anyos balalaki estudyante wala na lisensya residente na barangay San Jose Dabilan Balay kay bato niya sudwaran na bakrada pinya ya kalason na dabilang motorsiklo yaman taon na 23 balalaki estudyante residente barangay Labnoy Abilan Balay. Kanon tandumat at akalason sa mantaon na 23 anyos, balalaki estudyante, residente na barangay Kasibung at Balay na sa Nasinto Pangasinan. Sa raya so babagay walad silong na influensya na alak na nibangga dara niya. So bilang motorsiklo at sama duyaw Yamaha Mio ya sporty motorcycle mamanehan na laki man taon na 42 awala na sawa amusement crew awala na lisensya akasulong na helmet positibo mat ya ed alcoholic breath residente na barangay Aramal Balay na Sampabian Pangasinan na unang da investigasyon na pulis sa redwaran na luganan sa parehon ng babatik mamarap that is direksyon na nakasabilara din kagawan na aksidente sa may duwaran na motorsiklo sunanda pigasan sungigan na sa may aksidente kung papaw investigasyon niya sara may talura na kalason na motorsiklo so only ko lalawari at may kawigin pason pian mga nada sa kaya restaurant yan narumog at dapat na lugar ng biglan na imovertake sa bitlan niyo mo Yamaha motorcycle siya na sa may aksidente sa radaran na luganan so Adamios tan sara may biktima sumbatik Jad Mapandan Community Hospital liga niya sa may driver met na niyo Yamaha motorcycle sumbatik jad Regional Medical Center na Bunuan Binlok at syudad na Dagupan. Radyo Pangasinan Balita. Elektrician na naralan na Cebu oras na alas 5:40 na kabusan jad barangay Makalong Balay na Singan Pangasinan sa may suspect sumantao na 38 balalaki residente na barangay San Vicente sa Balay na Asinggan yung sikatoso na arresto at ginawa na drug bypass operation yung kasana sa retaklanulay akumpiskada sikatoso taluran na perason heat shield transparent plastic sachet yung ang karga na Cebu yung walay balaton na 0.4 gramo walay balor 2,720 piso yung lalako to da sa rin panggap po surveyor kasalat na 500 piso bill asam sa meta so sa unit Samsung Galaxy cellphone sa pakitin na sigarilyo tan sa black Euro motorcycle yang plaka sa may suspect tan sa ebidensya sa nawit jad police station for proper disposition kaso ni Sungay na Republic Act 9165 o comprehensive dangerous drug act of 2022 sige pagkorte laban ed abitlan sosmed. Pangasinan Balita. Dumaralo singkat na otoridad at oras na alas 10:40 na kabuwasan dyan barangay Maigpa bali na Bayambang Pangasinan sa rayo operatiba na Bayambang pulis so ang aresto na laki mantaw na 35 residente na barangay San Libo Dabilang Balay sa may suspect so naresto Makalanor at biskid na warrant of arrest siya ipa-accept na korte at din sungkay na Republic Act 10883 o kaso new anti-carnapping
wala da silong nakrona case number 17-4891 kan si katuing ganggan na korte yaman piyansa da kantidad na 200,000 piso sa may suspect sa wala natan ng kustodiya na bayambang pulis sa estasyon na Radyo Pangasinan Balita. Marngalaan na katubukulan ng balitad lokal antes tayo ng dapag adasara balitad nasyonal wa Janera Pigaran Paimano. This is Pangasinan Gulf Waves Network Corporation in Quezon City. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Looking for a place where comfort meets flavor? Welcome to Cafe Medardo, nestled inside Coras Manor and Garden in Mapandan, Pangasinan. Your cozy escape just off the town's heart. Start your day with a rich aroma of freshly brewed coffee. Savor our signature blends, perfectly paired with warm pastries straight from the oven. Indulge our mouth-watering pasta, bowl and chef-inspired specialties made with love in every bite. Whether it's a casual catch-up with your friends, a family celebration, or a quiet moment just for you, Cafe Medardo is your perfect spot to relax, connect, and enjoy. Visit us today at Cafe Medardo in Coras Manor and Garden, Mapandan, Pangasinan, where every cup tells a story and every visit feels like home. Cafe Medardo, where every sip feels special. Hindi ba napapansin ang inyong negosyo, mga kapaborito? Abay, magpa-advertise ka na dito sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. We are located at the 3rd floor of Jumel Building, A.B. Fernandez East, Dagupan City. Or you may contact us at 0968-444-4290 or 0956-168-4908. O bueno, mga kapaborito, magpa-advertise na! Umangon na, samahan ang inyong mga kapaborito. Maabigyan ka po sa Pangasinan. Dennis Muarez, Errol Hurado, ang gigising sa inyo tuwing umaga sa programang Maabig Kagabosan Pangasinan. Dito lamang sa #1 Pop Music Station. WJ 88.1 FM Radyo Pangasinan. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Alas 6:15 na po ng umaga, 6:15. Ako po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Hurado. At narito na po ang detalye ng ating mga pambungad. Almusal Balita ngayong araw ng Friday. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Magpapatupad ang pamahalaan ng 10 pisong bawas kada litro ng langis sa Public Utility Vehicle o PUV na may maximum na 150 liters kada linggo sa loob ng 3 buwan. Ito ang inanunsyo ng Pangulo matapos ang pagpupulong ng Unified Package for Livelihoods, Industry, Food and Transport o UPLIFT Committee. Ayon sa Pangulo, sisimulan muna ito sa National Capital Region sa susunod na linggo kung saan mauuna itong ipatupad sa Commonwealth at palalawakin sa mga susunod na araw. Sa Quezon Avenue, Espanya, sa Pote, Bonifacio, Rizal at Marcos Highway hanggang sa mapalawak sa buong bansa. Diit ni Marcos, mahalaga ito dahil hindi lang transport cost ang tinutuguran, kundi pinipigilan din ang pagtaas ng presyo ng pagkain at iba pang pangunahing bilihin. Ang fuel subsidy niya ay papatupad lamang sa mga lehitimong gasoline station na aprobado at minomonitor ng Department of Energy para masiguro na mapupunta ito sa tama at hindi maabuso. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita.
Samantala, makakaranas sa mga motorista ng bahagyang ginhawa dahil sa inaasahang bahagyang pagbaba ng presyo ng mga produktong petrolyo sa bansa sa susunod na linggo. Ito ay kasunod na rin ng 2 linggong ceasefire na napagkasunduan ng United States at Iran. Base sa MOPS Trading, sa unang 3 araw ng linggo, ang estimated reductions pump prices ay nasa 2 piso at 50 sentabo hanggang 3 piso at 40 kada litro. Ang gasolina naman ay inaasahang bababa na hanggang piso kada litro. Nilinaw naman ng source ng naturang projections ay maaari pang magbago depende sa resulta ng trading hanggang sa Biyernes, April 10, 2026. Una nang pumayag si US President Donald Trump sa ceasefire sa pagitan ng Iran. 2 oras bago ang deadline sa Tehran na muling buksan ang Strait of Hormuz o mahaharap sa matinding pag-atake sa kanilang civilian infrastructure. Pumayag naman ng Iran na itigil ang counterattacks at payagan ang ligtas na pagdaan sa naturang lugar. Binigyang din naman ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na sasamantalahin ng Pilipinas ang 2 linggong ceasefire para matiyak ang supply ng petrolyo sa ating bansa. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Sa iba pang mga balitang nasyonal, Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. tiniyak ng Department of Health kahapon na wala pang magaganap na pagtataas ng presyo ng medisina sa bansa sa kabila ng krisis sa langis. Ayon kay DOH spokesperson Undersecretary Albert Domingo, walang mararamdamang pagtataas ng presyo ng gamot hanggang June 2026. Kung may karagdagan man anyang gastusin ay kalimitang galing ito sa hirap sa logistics at transportasyon. Siniguro naman ni Domingo na handa ang pamahalaan na sagutin ang anumang labis na halaga ng medisina at medical supplies sakaling tumaas ang presyo nito sa Hulyo. Ay pahayag pa ni Domingo, mayroong financing firm ang PhilHealth ay maaaring magtaas ng benepisyo pa sigurado na nag-ongoing yung usapan ng mga industriya at tamang deklarasyon. Ang importante, yung unbundling or breakdown ng mga cost para makita ang libro kung ito ba yung dahilan ng pagtaas ng unang mga presyo. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Samantala, Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. matapos magdeklara ang pamahalaan ng National Energy Emergency bunsod ng sigalot sa Middle East, ianunsyo ng Department of Labor and Employment na nagtalaga sila ng 1.2 bilyong pesos na pondo para sa mga programa gaya ng tupad bilang tulong pangkabuhayan para sa vulnerable workers, kabilang ang mga mula sa transport sector na nawalan ng kita. Kaya bilang pagtitiyak na mapupunta sa nararapat na benepisyaryo ang ayuda sa tamang oras at sistematikong paraan, agad na nakipag-ugnayan si Senador Rapi Tulfo bilang chairperson ng Committee on Labor and Employment at Committee on Public Services kay Dole OIC Benedicto Ernesto Bitonio Jr. Nilinaw ni Senador Rapi kay Bitonio ang guidelines at qualification na gagamitin ng Dole upang masiguro na magiging sistematiko, walang magaganap na palakasan system na talamak sa pamamahagi ng tupad at hindi ito magsisilbing gatasan lamang ng mga opisyal sa barangay level. Ayon kay Senador Rapi Tulfo, marami na siyang natanggap na reklamo mula sa iba't ibang barangay na kukuha ng porsyento ang kapitan sa makukuhang ayuda ng mga benepisyaryo at hindi sa
at hindi sila pagtatrabahuhin na isa dapat sa requirement sa pamamahagi ng tupad na kukunin mula sa 1.2 billion pesos. Bukod pa rito, sangkaterbang sumbong din ang nakarating kay Senador Tulfo na nagpapakuha lamang ng litrato habang kunwaring nagwawalis ang ilan sa mga benepisyaryo at saka uuwi na. Kaya inirekomenda ni Senador Rapi Tulfo na magpatupad ang dole ng mas malalim at makabuluhang mga aktibidad para sa komunidad na gagawin ng tupad beneficiaries. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Samantala, Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. naniniwala si Presidential Communications Office o PCO Acting Secretary Dave Gomez na ang pagdami ng impormasyon sa social media tungkol sa kalusugan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ay bahagi ng planong destabilisasyon sa gobyerno. Sa isang mensahe ni Gomez, nakadetect ang anti-fake news desk ng PCO na biglaan at sabay-sabay na pagdami ng maling impormasyon sa social media at maging ang mga respetadong mainstream media ay nabibiktima na rin ng pag-atake ng mga trolls tungkol sa kalusugan ng Pangulo. Ayon sa kalihim, kaya ay nasa state of energy emergency at ang Pangulo ay hindi nagpapadala sa mga ingay na ito. Nananatilian niya si Pangulong Marcos na nakatutok sa pagresolba sa krisis sa enerhiya at pagtulong sa bawat pamilyang Pilipino para mapabuti ang buhay at mapalakas ang ekonomiya. Dahil dito kaya patuloyan niya ang pagsubaybay at pagdodokumento sa bawat post, comment at bawat kasinungalingan na kanilang gagamiting ebidensya sa korte. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. At sa pinakahuling balitang nasyonal, Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. isang aktibong tropical cyclone ang namataan sa labas ng Philippine Area of Responsibility o PAR na inaasahang magiging isang super typhoon oras na ito ay pumasok sa bansa. Ayon sa Pag-asa, ang bagyo ay lalabas ng PAR ay namataan sa layong 2,845 km silangan ng northeastern Mindanao. Taglay ang lakas ng hangin na 55 km per hour at may pagbugso ng hangin na umaabot sa 70 km per hour. Oras na pumasok ito sa PAR, ang bagyo ay tatawaging Kaloy. Sa kasalukuyan, ang naturang bagyo ay wala pang epekto sa ating bansa lalo na sa Eastern Visayas. Ayon sa Pag-asa, may tsansang magbago ng direksyon ang bagyo pero mahabang tsansa na bumagsak sa lupa. Kahapon ng umaga, ang Ridge of a High Pressure Area o HPA ay nakakaapekto sa Northern at Central Luzon, samantalang magdadala ng mga pag-ulan sa iba't ibang bahagi ng bansa ang localized thunderstorms. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. At sumayin niyo ang ating mga pambungad. Almusal Balita ngayong araw ng Friday. Oras po natin 6:27 na po ng umaga. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Ang puta-putang ilang balita. Huwag niyo kong subukan. I am sorry. Kung walang kurap, walang mahirap. My God, I hate drugs. Mahiya naman kayo sa inyong kapwa Pilipino. Ang puta-putang ilang sunata. San ang puta-putang ilang impormasyon. Aya sa #1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Paborito.
Paborito. Babala sa publiko mula sa PCSO. Ipinababatid sa lahat ng kababayan na tumatangkilik sa STLO Small Town Lottery sa lalawigan ng Pangasinan na mag-ingat sa pagtaya upang maiwasan ang paglilinlang at iligal na operasyon. May mga naulat na insidente ng bogus o iligal na bangka na pinapasukan ng ilang kabo o kubrador upang matiyak ng inyong pagtaya ay sinasagawa sa lehitimo at otorisadong STL. Iniikayat ang publiko na siguraduhin sumusunod sa mga sumusunod na alituntunin ng kabo o kubrador bago tumaya. Una, ang kabo at kubrador ay may opisyal na ID at chaleco na ibinibigay ng Philippine Charity Statistics Office o PCSO at Grand 88 Gaming Corporation, ang tanging legal at otorisadong operator ng STL sa Pangasinan. Pangalawa, mayroon silang opisyal na papel na may logo ng PCSO at Grand 88 Gaming Corporation. At pangatlo, ang pagpasok ng taya ay ginagawa lamang sa opisyal na betting station ng PCSO at Grand 88 Gaming Corporation. Mahalagang paalala, tiyakin ng inyong tinatayaang kabo o kubrador ay lehitimo upang maiwasan ang anumang aberya o problema sakaling kayo ay manalo. Happy 7th year anniversary, Radyo Pangasinan. Sa likod ng inyong tagumpay ay ang dedikasyon ng inyong mga tagapamahala, broadcasters, staff, at higit sa lahat ang walang sawang suporta ng inyong mga tagapakinig. Naway magpatuloy pa ang inyong adhikain na maglingkod ng may integridad, katotohanan at malasakit. Patuloy ninyong liwanagan ang isipan ng bawat Pangasinense at magbigay inspirasyon sa susunod pang henerasyon. Ito po si Councilor Ginny Rose Fuertes Flores sa Iachi na Mangaldan na bumabati ng Happy Anniversary DWJE Paborito. Looking for delicious food you can trust for any occasions? Discover the taste of Genlicious Food Service. From everyday meals to grand celebrations, we serve home-cooked goodness with restaurant-quality flavor. Indulge in their best sellers, perfect for birthdays, anniversaries, meetings, and family gatherings. Let Genlicious Food Service take care of your food so you can enjoy every moment. Prepared with care, made with quality ingredients, and served with love. Every bite is worth it. Order now. Message Genlicious Food Service on their FB page or call 0954-463-5305. Because with Genlicious, great taste meets their value. Genlicious Food Service. We cook, you celebrate. Hindi ba napapansin ang inyong negosyo, mga kapaborito? Abay, magpa-advertise ka na dito sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. We are located at the 3rd floor of Jumel Building, A.B. Fernandez East, Dagupan City. Or you may contact us at 0968-444-4290 or 0956-168-4908. O Breno, mga kapaborito, magpa-advertise na! This is DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan, whose sole mission is to inform, to educate, to entertain, delivering to all Pangasinenses news that is true, public service that is sincere, commentary that is fair, and entertainment that is proudly Pangasinense. This is your DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan, going beyond just being number one, working towards total domination. Jad Pangasinan, walay saksa kaya radio station ya iiyag na saray Pangasinense. Jad Aguilar, Paborito. Basista, Paborito. Binmale, Paborito. Bugalyon, Paborito. Labrador, Paborito. Lingayen, Paborito. mga tarap, Paborito. Jad Orbis Tondo, Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito nating lahat. DWJE 88.1
WJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Bumangon na, samahan ang inyong mga kapaborito. Maabigyan ka po sa Pangasinan. Dennis Muarez, Errol Hurado, ang gigising sa inyo tuwing umaga sa programang Maabig Kagabosan Pangasinan. Dito lamang sa #1 Pop Music Station. WJ 88.1 FM Radyo Pangasinan. Alas 6:33 ng umaga sa pagpapatuloy ng ating palatuntunan, Maabig Kabuasan Pangasinan. Ang inyo pong nakakasama sa umagang ito. Good morning Pangasinan, Maabig Kabosan. Ako po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Hurado. Maktoron Lingkor, Tumag Pangasinan, Dennis Muharis. At kasama din natin dyan sa may technical control si ang nag-iisang pugi sa puso ni Madam Charis, Engineer Nixon Dakal. Araw po ngayon ng Biyernes, sa sa buwan ng Abril 2026. Samahan nyo kami sa pagtalakay sa mga mainit na issue ngayong araw. Kung meron kayong mga gustong iparating na mga hinaing, mga reklamo, suggestion, opinion, reaction, at siyempre yung mga sumbog ninyo, mangyari lamang po, tumawag o mag-text sa ating hotline 0939-100-9931 o kaya sa group number 0927-974-2784. Doon sa atin pong Facebook at YouTube na live pa rin po, DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Ayan, mayroon kang nabalita kanina kapaborito Errol tungkol doon sa hindi pa raw tataas yung mga presyo ng medisina. Sana. Ayon sa DOH. At sabi nila hindi pa tataas hanggang buwan ng Hulyo. So may posibilidad na June. Hunyo. So may posibilidad na tataas sa buwan ng Hunyo. Siyempre itong naranasan natin na crisis kasi. Yun nga, pero pag yung kanilang pistok, dyan sa may gitnang silangan, 2 weeks yan ay magdire-diretso na. Yung 2 weeks yung ceasefire. Magdire-diretso. Wala nang mga nakaambang dyan pagtaas. Ano dahilan? Dahil wala nang gera. Kaya nga yung krudo nga unti-unti nang nakakalabas, yung pagbaba ng presyo. Kaya nga kaya ang nakaka ano lang dito yung nakakabahala. Yung pagtataas ang lalaki. Pero pagbaba naman ay piso-piso. Kaya nga parang sa gasolina. Sa diesel. Alam mo ba yung yung pagpatak ng ulan, pag malakas yung ulan, maraming patak yung ulan? Ganun yung pag nagpataas ng gasolina, itong mga gasoline station, ganun kabilis. Hindi nga hawak kasi ng gobyerno. Pero pag naman, mag-rollback sila, parang patak-patak lang ng ulan. Kawasan na yung pinirmahan ng presidente. Na emergency, yung kanyang power para tapyasan yung excise tax. Hindi bumaba. Nakapinding pa. Hindi, napirmahan niya na, di ba? Pinding niya doon sa pisina niya. Hindi pa kasi binabalansi daw Pag inalis yung tax o binawasan yung tax ng mga krudo, bilyon din yan. Automatic bababa yung presyo. Bilyon din ang nawawala sa gobyerno. Anong uunahin niya? Yung taong bayan? Yung pang next year pa na epekto. Kaya nga, yun ang kanyan. Kaya binabalansi. Tagal naman. Binabalansi daw. Sana tuloy-tuloy na ang ceasefire dyan sa may Middle East. Para sa ganun, hindi tayo maapektuhan
ng Hindi na masyadong maapektuhan. hindi masyadong maapektuhan. apektado na tayo. Kaya nga, hindi masyadong maapektuhan. Kasi binuksan na rin yung yung daanan ng mga barkong nagdadala ng langis. So sana po tuloy-tuloy na yan, ha? Yung Sabay po nating ipagdasal. yan ang kwan dyan. Ngayon, sa mga issue natin kapaborito, Errol, meron yung inulunsad din ng Department of the Interior and Local Government, DILG, na 2026 Child-Friendly Local Governance Audit, upang suriin ang mga lokal na pamahalaan sa kanilang mga programa para sa kabataan, kapaborito, Errol. Ano yun? Child-friendly local Governance Audit. governance audit. Ang audit na ito na nagumpisa sa buwan ng Marso hanggang Abril, taong kasalukuyan ay tumutok sa 2025 na programang nagtataguyod ng kalusugan, proteksyon, edukasyon at karapatan ng mga bata. Kung ang pag-uusapan ay kalusugan ng mga bata, ay critical na issue yan. Madalas na naapektuhan ang nutrisyon ng mga bata, kaya nagkakaroon ng pagkabansot. Kakulangan kasi ng yung access sa serbisyong medikal. Yan yung halimbawa pa lang, yung isa, yung sinasabi mo. Pero ang LGA ay maraming yan. Maraming tinitignan din na programa. Yung nabanggit mo, yung sa kalusugan. Kalusugan pa lang. Pero mamaya babanggitin natin isa-isa. Kailangan agarang aksyon at mula sa DOH at DSWD kasamang aktibong pagbabakuna at tamang nutrisyon upang iligtas sila sa maagang yung pagkamatay at matiyak na kanilang maayos na paglaki. Ay mukhang nagkakaroon ng crisis sa nutrition at ang tinatawag na stunting, yung pagkabansot ng mga bata. Dahil kulang sila sa nutrition, di ba? Malaking hamon ang pagkabansot ng mga bata sa bansa kung saan maraming batang hindi nakakakuha ng tamang nutrisyon na kailangan para sa pisikal at mental na pag-unlad. Ang kakulangan sa pagkain o wastong diet ay nagresulta sa mahinang pangangatawan na magiging sanhi ng mas mahalang sakit. Hindi lang yan, may mga batang nasa mahihirap na komunidad at liblib na lugar ay madalas na hindi naaabot ng serbisyong medikal. Kahirapan kasi ang nagiging balakid upang may paggamot ang mga bata kung minsan ang dahilan ng kailang yung kailang agarang pagkamatay dahil siyempre kuwalang sila ng nutrition o kaya yung pagkabansot, hindi sila agarang lumalaki. Ang pagbabakuna ay pangunahing kahalagahan, kaya dapat bigyan din ng lokal na pamahalaan na mayroong regular na check-up, bakuna at sa mga bata upang makaiwas sa sakit tulad ng polio o yung mga tigdas, gano'n. Isa pang nakapaloob sa naturang programa ang proteksyon ng mga bata, na ito ay isang crucial na issue na nangangailangan ng agarang aksyon, lalo na sa yung laban sa mga pang-aabuso, yung exploitation at karahasan. Meron tayong pinapatupad na batas tulad ng Republic Act 7610, ang tinatawag na Child Abuse Act at Republic Act 11930 upang masiguro
ang kaligtasan ng mga bata. Nabanggit mo ang batas na laban sa pang-abuso o kaya yung Republic Act 1716 na ito ang nagbibigay proteksyon laban sa physical, emotional at psychological na karahasan kung saan libo-libong kaso ang naitatala kabilang ang mataas na insidente ng rape, yung sa online, yung tinatawag na yung online sexual exploitation at physical abuse na ayon sa records ng Philippine National Police nakapagtala sila ng mahigit na 3,900 na kasong child abuse na ito ay naiulat ng unang kalahating taon noong Enero hanggang Hunyo taon 2025 last year ito. At may mga data dyan, may mga datos dyan. Yan sa Makulyana, dyan sa may Calabarzon. Nakapagtala sila ng 783. Meron sa may Metro Manila, 679. Central Luzon, 413 na kasong child abuse. Ayan, sa kaso, yung kaso naman ng paglabag sa Republic Act 11930 na banggit mo, ang online sexual abuse or exploitation of children. Ito ay isang seryosong banta sapagkat noong Marso 2025 naiulat ang pagsagip sa 6 na bata sa isang operasyon ng Philippine Offshore Gaming Operation na kinasasangkutan ng mga suspect kabilang ang mga dayuhan, yung isang dayuhan. Diba? Sa Region 1 ay nakapagtala ng 868 na kasong paglabag ng Republic Act 7610 yung child abuse mula January hanggang November 2025. Ang mga biktima dito ay edad na 12 hanggang 18. 12 years old to 18 years old. Kaya dapat paigtingin ang mga polisiya sa paaralan. Kailangan na atasan ang institusyon gaya ng DepEd na palakasin ang anti-bullying policies para sa proteksyon ng mga batang mag-aaral. Responsibilidad ng lahat yan tulad ng mga magulang, siyempre dapat lang ay turo ang sa kanilang mga anak ang very basic yun, yung GMRC, alam mo yun? Yung good moral character. Good moral and right conduct dati tinuturo. Kaya yan, subject yan sa elementary noon. Ganon din ang mga guro bilang pangalawang magulang, turuan ang mga batang mag-aaral na tamang disiplina, kahit hindi lang natin sabihin to, ginagawa naman ito. Kaya dapat, lalo na sa mga magulang. Dapat wakasan ang paggamit sa mga yung mga bata sa anumang uri ng illegal na gawain at siguraduhin na sila ay nakakapag-aral ng maayos na at nasa mabuting kalagayan. Diba? Yun ang importante dyan. Ang mga ahensya ng gobyerno tulad ng DSWD, PNP, katuwang ang Council for the Welfare of Children ay patuloy na nagpapatupad ng mga seminar, kampanya, yung information dissemination, at siyempre yung mabilis na pag-aksyon. Kaya nga dapat na paigtingin ng mga otoridad natin ang yung naturang mga batas na yan at ganoon din sa pakikipagtulungan ng mga magulang, mga guro bilang sila po yung pangalawang magulang, ituro nila yung tama para sa ganon ay maibsan man ang naturang pang-aabuso sa mga bata, lalo-lalo yung mga kababaihan, kapaborito ito. Ito nga yung nabanggit ko kanina. Yung ang layunin ng child-friendly local governance audit. Yan. Yan, siguruhin na child-friendly ang pamahalaan. Number 1. Maprotektahan ang mga bata laban sa abuso, kapabayaan at karahasan.
masiguro ang access sa edukasyon, kalusugan at proteksyon. Ayan. Gawing priority ang karapatan ng bata sa local governance. Ayan, oo. So, yun yung mga... Yung mga programs, gawin. nandito pa yung kaligtasan at kaligtasan. kalusugan. Oo. Yan yun, yung sinasabi mo kanina, yung sa may kalusugan. Oo. Meron nutrition program. Correct ka Na na. kasama dyan. Oo. Sa immunization, meron ding maternal at child health services. Kasama ang access sa edukasyon. Ayan. Yung sa youth development activities. Dapat may mga aktibidad daw sa mga kabataan. Correct, oo. Yung may protection dapat sila sa mga child abuse. Ito nga, yung nabanggit natin, trafficking, child labor. Ayan. Yung child labor, yung bata pa lang, pinagtatrabaho na. Dapat kung wala pa sa tamang edad, huwag mo nang pagtrabaho, huwag mo nang tanggapin. Meron pa lang Oo. BCPC na tinatawag. Ayun. Barangay Council for the Protection of Children. Correct. Meron yan. Oo. Meron. Hindi lang sa police station, yung... Meron ba yan? Sa police station? May yung ibang barangay ba may ganito? Ngayon Barangay Council Dapat, for the Protection of Children. dapat yun na sana ang kuan nila, paigtingin nila dahil yan ang yung immediate na sa sumbungan ng mga naaabuso, di ba? Na hindi sila kaagad na didiretso sa police station. Sila ay pupunta sa barangay para sa doon sila magreklamo. Pero kung minsan mga barangay official dyan, kung kaanak nila, pinapaboran nila. Sana huwag naman ganun, balansihin natin kung may mga reklamo, tanggapin ninyo at kung kinakailangan na aksyonan ninyo. Ang seal of child-friendly local governance, yun yung pinag-uusapan natin. Napakahalaga pala nito sa iyo. Alam mo kung bakit? Ito ay isa sa requirement ng DILG para sa SGLG. Correct, So, dyan papasok ngayon yan, yung programa na yan. Hindi lang sa, yung lokal na pamahalaan, pati sa barangay isa sa mga requirements yan So, kailangan ngayon pala, pag ito ay, kapag ito ay nakompleto mo at na-implement mo ng tama, magkakaroon kayo ng mataas na score sa Seal of Child-Friendly Local Governance. Correct. Kaya nga dapat ipatupad ang Child-Friendly Local Governance Audit. Ayan. Requirement sa SGLG. SGLG. Ng programa ng DILG yan. Okay. Okay, basahin natin itong mga reaction muna. Diosdado Mejia, mga idol, pwedeng magtanong. Magtanong. Sabi, ang kasal ng mga bata na edad 14 hanggang edad 14 ay labag ba ito? Labag talaga. Labag yan, di ba? Nasa kwan yan yung binasa natin kanina na Republic Act di ba? Yung Republic Act nasa Republic Act 11596 yung tinatawag na kwan yan, yung Act prohibiting the practice of child marriage yan. Tsaka meron tayong tinatawag na Family Code of the Philippines. Correct. Yung pwede pong magpakasal yung may nag-text naman na yung 18 to 20 years old. Correct. Ay kailangan, pwede na magpakasal pero kailangan ng parental consent. Correct. Ng mga magulang. Ng mga magulang, both sides. Correct. Pahintulot ng magulang. Yung 21 to 24 naman, kailangan ng parental advice. Yan. Sa mga hihingi ng payo, pero kahit hindi sundin, pwede pa rin. Tapos, yung 25 years old pataas, pwedeng magpakasal, wala nang kailangan ng consent o advice. Ng magulang. Ayan. Pero nandiyan pa rin yung mga magulang pag nagpakasal sila. Bawal ang kasal below 18 years old. Ito ay pinagtibay lalo na sa batas na Prohibition of Child Marriage Law. Ayan, 11596.
Okay. So, yun po yung kasagutan dyan. Okay, mula kay Josie Javier, tanong lang idol, pwede po bang kasuhan ng magulang ang kasintahang lalaki ng aking anak na babae? Ano, pakiulit ka? Pwedeng kasuhan sabi niya, pwede po bang kasuhan ng magulang ang kasintahang lalaki ng aking anak na babae? Bakit mo kakasuhan? Pawang minor de edad daw. Pawang minor de edad. Parehas silang minor. Siguro, nabuntis daw yung babae. Nabuntis yung babae. Nasa inyong mga magulang kasi dapat turuan nyo yung mga anak ninyo. Binabante. Lalo nga pag wala pa sila sa tamang edad, huwag mo nang yung magkikipag kaso ang yan, papasok yan sa Republic Act 1716 kung hindi ako nagkakamali. Yung child abuse. Pareho silang pero minor. Oo nga, oo. Buti kung nasa tamang edad yung lalaki Kaya nga nasa adult pa. Di, yung lalaki under ng DSWD yan kung sakasakaling kasuhan mo yan. Ano ba kasing nababasa natin? Ang alam ko dyan, pag wala pang 18 years old yung lalaki at kakasuhan mo, hindi ka pwede. Aabot pa yan ng 18 years old. Bago mo makasuhan. Yung naman, ganyang magkasintahan, kapag ayaw ng mga magulang ng babae sa lalaki, yung iba, minsan kayo nakasuhan, rape. Kaya nga Diba? Rape kung yung lalaki, pero yung magulang ang nagkaso. Oo nga. Siyempre, yung babae, takot na. Kaya, oo na lang siya kasama ang magulang. Rape to ang gano, boyfriend to. Kaya nga So, legal na usapin yan. Wala tayong dyan. Itanong mo lang sa abogado. Magtanong na lang kayo sa abogado. Yung na-cite ko lang, yung mga nababasa-basa lang natin sa Kaya nga sa social media. So, yun po ang kung dyan. Hindi namin masasagot directly yung tanong ninyo. Dahil nga masalimuot na Pag masyado ng komplikado, itanong nyo lang sa inyong mga abogado. Ayan, kumuha kayo ng legal advice. Meron akong re-recommenda sa inyo. Sino? Si Attorney Muhares. Hindi pa, Attorney at Law. L-O-W. Law. Ayan. Pag may sa akin, Attorney Nokis. Ayan. So yun po talaga masalimot na sa pinyan pagdating sa mga legalidad sa pag-aasawa. Mas magandang kumuha kayo ng advice. Ayun mga bata naman, kung kayo ay wala pa sa 18 years old pataas, dapat na iwasan ninyo yung makikipag boyfriend o makikipag girlfriend. Isipin nyo muna yung pag-aaral ninyo. Babalik ka. Advice lang. Si atang agdadun mo lang si kani. Advice lang. Baka sakali na yung advice natin. Sa iyo, sa pag-aaral. Correct. Tay boyfriend, girlfriend, no, kagraduate ka na, dakalata nani. Kanauputan. Singa ka wala kiyan. Singa ka wala pukok yan na noy bangus. Pwede ka nang mamili ng gusto mo. Makairal. Isipin mo na yung edukasyon. Pag-aaral bago yung pag-aasawa. Alas 6:56. Magandang umaga dyan sa may Kusinok Diners. Dyan sa may barangay Malanay, Santa Barbara, Pangasinan. Gawin din yung 888 Infinity Construction. Ayan. At doon sa Cafe Midarlo, dyan sa may Kuras Manur, Mapandang, Pangasinan. Magandang umaga po sa inyo.
nakikinig po sila sa ating Thank you po, thank you. Ayan, siyempre kung Kuras Manor, siyempre mapandan yan, good morning na rin kay Mayor Carl Christian Biga at ganun din si Sir Jeffrey, Dr. Felix Domicilio at si Boss Darwin, magandang umaga. Oo, lakas, good morning. Si Madam Sheila Pinoliar, magandang umaga. At Councilor Freddy Pinoliar. Ayan, kumusta na po kayo? Sa aming pagbabalik, talakayan namin itong tinext dito sa amin, patungkol dito sa basura. May nag-text dito ka paborito, Errol, basura. Tapon nyo, basura nyo, itapon nyo sa kalsada. Ayan, sabi niya rito, basahin ko, 0918-4469, magandang umaga po. Grabe basura sa gilid ng kalsada dito sa Bimaloy. Wala naman na koleksyon ng basura. Sana magawi dito. Sana magawi sila dito para makita yung mga tambak-tambak na basura. Ayan, oo. So, talakayin natin yan. Makalipas lang po ng ilang paalala. Ang puta-putang Iran Balita. Huwag niyo kong subukan. I am sorry. Kung walang kurap, walang mahirap. My God, I hate drugs. Mahiya naman kayo sa inyong kapwa Pilipino. Ang puta-putang Iran Sonata. San ang puta-putang Iran Impormasyon. Aya sa #1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Paborito. Parad aliguas, tan arangkaday kalasyaw, ang inyong lingkod sa ating bayan. Ang bawat isa ay mahalaga. Sama-sama nating itaguyod ang disiplina, malasakit, at tunay na pagbabago. Sa tulong ng inyong suporta, patuloy nating mapapalago ang ating komunidad. Malinis, ligtas, at maunlad. Isang mensahe mula kay Mayor Patrick Agustin Caraman. Kasama ninyo sa bawat hakbang tungo sa progresibong bayan. Alagang Caraman, Kalasyaw, para sa lahat. Tired of the stress and noise of the city and looking for the perfect getaway? Good thing there's J-Max Resort Hotel. Cozy rooms, a refreshing pool, and a peaceful escape for the whole family. Whether you are on a trip, a barkada outing, or even solo retreat, J-Max Resort Hotel is the perfect destination. So pack your bags, leave the stress behind, and discover the place where relaxation meets comfort. J-Max Resort Hotel, your perfect place for any kind of occasions. J-Max Resort Hotel is located at Villanueva Street, Poblacion Norte, Santa Barbara, Pangasinan. For inquiries, you may call at 0947-980-3263 or 075-636-8479. J-Max Resort Hotel. Hindi ba napapansin ang inyong negosyo, mga kapaborito? Abay, magpa-advertise ka na dito sa DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. We are located at the 3rd floor of Jumel Building, A.B. Fernandez East, Dagupan City. Or you may contact us at 0968-444-4290 or 0956-168-4908. O bueno, mga kapaborito, magpa-advertise na! This is DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan, whose sole mission is to inform, to educate, to entertain, delivering to all Pangasinenses news that is true, public service that is sincere, commentary that is fair, and entertainment that is proudly Pangasinense. This is your DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan, going beyond just being number one, working towards total domination. Dagupan
walay saksakaya radio station ya iyayag nasaray dagupenyo. Jad bunuan binlo, Paborito. bunuan bukid, Paborito. bunuan gese, Paborito. may, Paborito. karae, Paborito. tanjad karanglaan. Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Popular sa balita. Popular sa musika. Pangasinan Covwaves Network Corporation. Sa Pangasinan, we are the number one pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Paborito. Paborito ng kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Number one pop music station. Paborito. Tumangon na, samahan ang inyong mga kapaborito. Maabigyan ka po sa Pangasinan. Dennis Muarez, Errol Hurado, ang gigising sa inyo tuwing umaga sa programang Maabing Kagabosan Pangasinan. Dito lamang sa number one pop music station. DWJ 88.1 FM Radyo Pangasinan. Oras alas 7:03 ng umaga sa pagpapatuloy ng ating palatuntunan Maabig ay Kabuasan Pangasinan. Ang inyo pong nakakasama sa umagang ito, Ako pa rin po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Jurado. Mac Lingcor, Timothy Pangasinan, Dennis Muharis, at kasama din natin dyan sa may technical control ang nag-iisang pogi sa puso ni Madam Charissa, Engineer Nixon Dakha. Hey, talaga nga naman. Yan, Pogi. Poging-pogi. Araw mo ngayon ng Biyernes, sa buwan ng Abril 2026. Samahan nyo kami sa pagtalakay sa mga mainit na issue ngayong umaga. Good morning. Ayan, Morning pa rin po. Uy, si ano nga pala, si Don Ramon Bautista, Senior. Ayan, Yan, sa former mga- board member, former vice mayor, Bayan ng... Manawag, Pangasinan. At siya po ay kaantabay ni Centennial Medical Center Chief, Aha. Dr. Joseph Roland Mejia. Ayan. Diyan sa may Region 1 Medical Center. Good morning po sa inyo. Morning po. At lahat ng mga nanonood at saka nakikinig dyan sa may Region 1 Medical Center, magandang Malakas yung umaga. radyo nila dyan sa may yung nagpe-prepare ng mga food. Ayan. Ano bang tawag doon sa section na yon? Dietary section o Dietary section natin. hindi ko alam basta yung mga nagpe-prepare ng mga pagkain. Ayan, magandang May umaga radyo po silang sa inyo. malakas dyan. Good morning po sa inyong lahat dyan. Ayan, at again din dyan sa may Dito sa may annex. Annex sa may Bunabinlo. Sa Bunuan Binlok. Nakikinig po sila dyan. Magandang umaga po sa inyo. Diyan sa bayan ng Mapandan, Pangasinan, kapaborito Errol, nakiisa sa paggunita ng araw ng kagitingan. Kahapon yan yung pag-aalay ng bulaklak sa Mapandan na Public Plaza na pinangunahan ni Mayor Carl Christian Biga kasama ang PNP at BFP ng Mapandan, Pangasinan. Ang aktibidad ay bahagi ng pag-alaala sa kabayanihan ng mga Pilipino na nagbuwis ng buhay para sa kalayaan ng bansa. Binagyan doon na ang kahalagaan ng pagkakaisa at pagpapatuloy ng diwa ng katapangan sa gitna ng hamon
sa ating bansa at buong Pilipinas, buong mundo, kapaborito. Kaya nga ang mensahe ni Mayor Carl Christian Vega ay mawakasan ang kaguluhan sa Middle East upang hindi maapektuhan ang mga Pilipino at maiwasan ang negatibong epekto sa ekonomiya. Ang araw ng kagitingan ay taonang ginugunita upang parangalan ang sakripisyo at katapangan ng mga bayani sa bansa. Ang araw ng kagitingan o Day of Valor ay ating ginugunita tuwing ika-9 ng Abril upang gunitain o bigyang parangal ang tapang ng mga sundalong Pilipino at Amerikano na lumaban at nagbuwis ng kanilang buhay sa ikalawang digmaang pandaigdig, yung World War II. Lalo na ang pagbagsak ng Bataan sa mga Hapon noong 1942. At ang trahedyang ng Bataan, Death March. Ayan, regular holiday kahapon. Kaya doble yung sahod ng mga manggagawa kung sila ay pumasok sa trabaho. Di ba? Nasa batas kasi yan eh. Regular holiday, ngunit yung iba ay hindi naman doble. Yung iba. Hindi ba doble? Alam mo ba na kapaborito Errol kung sino yung nagpasuko sa mahigit na at kumulang 76,000 na sundalo na isinuko sa hukbong Japanese dyan sa may Bataan. Sino ba? Itong si Major General Edward King Jr. Edward King Jr. Major General. Ngayon ko lang history. Kaya ang mga Pilipino, Amerikano at Chinoy ay sa pilitang pinalakad at pinagsiksikan sa mga tren na umabot sa 140 kilometers patungong Camp O'Donnell sa Kapas Tarlac, kung saan libo-libo ang binawian ng buhay na sa tinatawag na Death March. Ayan, dahil sa pagkauhaw, init, gutom, karamdaman at siyempre yung pagmamalitrato ng mga Japanese. At mahigit 54,000 lang ang yung mga sundalo na nakaabot ng buhay sa naturang kampo, di ba? Alam mo, nabanggit mo yung pangalan nun? Edward King Jr. Siya ang sumuko ng pwersa ng US at Pilipino sa Bataan noong April 9, 1942. Kaya nga yung nagresulta ito sa Death March, alam mo kung bakit na ginawa? Ginawa niya ito upang maiwasan ang mas maraming pagkamatay ng kanyang mga sundalo. Kaya ginawa niya yun. Alam mo, kaya kahit na medyo controversial daw yan, nakita ito bilang hakbang para iligtas ang buhay ng libo-libo na mga sundalo. Ito ay naging simbolo ng sakripisyo at mahirap na desisyon sa digmaan. Kaya nga, yearly ay ating ginugunita yung araw ng kagitingan dahil nga dito sa pangyayari dyan sa may Bataan. So, lahat ng mga local government units talagang sila po nag-aalay ng mga bulaklak pagdating ng April, yung araw ng kagitingan. Huwag po kayong malilito dahil iba po yung araw ng kalayaan sa kagitingan. Yung kalayaan, June 12 po yan. June 12 yung kalayaan. Pero yung kagitingan is April, kahapon yan. Ayan, Kaya't dapat na gunitahin natin kung sino man yung mga nagsakripisyo, nagbuwis ng kailang buhay para sa ganon maibigyan din natin yung paggalang sa kanila. Paggunita. Alalahanin. Kaya kahapon ginunutan nila kahapon yung araw ng kagitingan. Magandang umaga kay Shari P. Tirado. Ayan ang Alaminos.
Si Marivic Carvira Balason, magandang umaga. Michael Mariado Suganov, magandang umaga. At siyempre, si Michael Mariado Suganov, yung pinsan mo, inaasikaso na dyan sa Meridian 1 Medical Center. Ayan. Si Sir Ben Gab Jovellanos, good morning, sir. Si Madam Zenaida Zamora Gilbert, maabigya ka bosan lamat, si kayo ditan mga sir, God bless you always, kanto. Nasa bang basa yan? Naulad big tao. Ayan. Si Jerome, dakalakin to. Jerome? JM Balesteros. Masantos, lalamat ya kabosan, lugayan nyo kami, jad MMDA Pasig. Malayo. Sabim ditan. Malayo MMDA Pasig. MMDA. Kami naman, asop J Balesteros JM. Iba, baka ibang ano ito. Balesteros JM. Mga magigiting nating SG. Pag sinabing SG, alam mo na yan. Security guard. Correct. Mandaril kami programa yo. Sainan Lugay, SG Balesteros. Ayan. From Poblacion Bugalyon. Si SG Loresco na Malasiki. Tan si SG De La Cruz na mga tarim. Ayan. Salamat po sa inyong pakikinig kahit po kayo ay nandyan sa Metro Manila. Ayan, magandang umaga po sa inyo. Umaga. Si Yayo Yoko Batutay. Say greetings. Malalapot ng Cecilia Morante. Shout out, happy birthday. Kunod sa may anak ton si Yayo Alesna. Ayan. Si Yayo Alesna man ay ngaranto. Magandang umaga anak po sa inyo. Anak na Cecilia Morante. Imbitado lahat. Nang ka mag-anak. Bring your own plate. At least plate, alam ang baon. Magandang umaga po sa inyo. Si Priscilla Abilia Buaga Solis, magandang umaga. Si Romeo Hines, Doktor, magandang umaga. Okay. Dumako tayo sa ilang pa mga issue. Yung kanina, yung nag-text mula sa 09184469, magandang umaga po. Grabe basura sa gilid ng kalsada dito sa Bimaloy. Wala namang koleksyon ng basura. Sana magawi sila dito at tignan nila yung tambak-tambak na basura. Ano masasabi? Yung ganyan kasi, alam mo yung ang pagiging malinis. Nagsisimula sa sa mga tao yan. Correct. Diba? Aliwanin koleksyon na basura. Nagkakarga karsada. Tanga po mang kolekta Correct. Natan, karga kila karga. Singaon tanay, nabubunton niya na yan. Atan niya na yan, isu-isu ditan. Basura. Sana rin, bigyan ding pansin ng kasulukuyang mga leader dyan. Correct. Magkakarga rin basura. Dito na, ay-store lalante, ang bangat ni. Diba, pasintabi sa mga kumakain, dapat yan, gumawa kayo ng paraan para hindi na sila magtambak dyan. Tilawata bulag ang mga kanyan. Para hindi sila mag-antigawan nyo, may LGU, baga anti-barangay, si barangay, babantayan to, may pantatambakan da, duga. Correct. Pero ang gapuditan may kababaing mat national road tanay. Correct. Nakikita ng mga dumadaan na mga motorista, mga tao, dapat napansin ng kanya ng Mayor Elorde. Hindi, si Mayor Pet Mirera ang mayor dyan. Hindi. Sikat naman na. Hindi, kasi siyempre, bagaan dararami taga-ditan. Dapat yan ang yung mga tao, yung mga barangay official, para hindi sila magtambak ng magtambak. Di ba meron material recovery facilities ang Bimaloy. MRF. Na matatagpuan doon sa barangay Papagayan. Bakit ano nangyari diyan sa naturang MRF na yan? Pinasara ba? Huwag niyong gawing MRF yung gilid ng kalsada. Pinasara ba yung MRF diyan sa may barangay Papagayan sa Bimaloy? Hindi ko alam. Bakit, pero kung sakali mang sarado, dapat sana ang gawin, pabuksan. Para doon na lang mag-segregate. Hakutin ng hakutin
At dalhin kung saan man nila dinadala na landfill yan. Dapat buksan buksan yung para doon na Doon na mag-segregate. segregate, Hakutin yung mga basura sa mga lugar. Kung nasaan tambak sila ng tambak. Malaki naman yung yung income ng LGU Binmali. Bakit hindi maayos ang problema sa basura? Yung basura ay maaaring magdulot ng ng sakit. Siyempre, nandyan na yung kung merong mga basura, may mga daga. O dyan na magmumula yung leptospirosis. Tapos, maaguyot, maapangat. Di ba, mula sa mga nakaimbak na tubig at sanhiri ng mga tubig-tubig dyan, may mga germs. Diba? Correct. Yung mga mikrobyo. Siyempre, pag may gulong ng palad, may gulong ng palad. Yung gulong, ng mga sasakyan, siyempre, pag nakaimbak dyan, may mga kaunting tubig, dyan na nangingitlog yung mga dinggi, yung mga lamok. Hindi lamok. Yung mga lamok carrier ng dinggi. Dyan ganun din yung mga kontaminasyon. Contaminated ang tubig dahil sa basura. Siyempre, pag contaminated yan, nandyan yung diarrhea ka. Diba? Nandyan yung mag-cholera, magkaroon ka ng typhoid fever. Iba't ibang sakit na yan. May palala ang Department of Health na ang tamang pagtapon tulad ng proper waste disposal, paghiwalay ng mga basura at pagsunog ng basura ay dapat maiwasan upang makaiwas tayo sa mga anumang sakit, di ba? Huwag niyo namang bigyan niyo naman ng pansin, hindi yung tatambak tapos hinakot. Ang gapulay basura, inaladala tayo kanda. Hindi ka na dapat pabantayan nyo. Kasi nung natambak sa basura, hakutin nyo lang lamang Akin at alagarin yun di paway agaw na pa naghakot. Kaya nga palagi nilang sinasambit dyan sa Binmalay, bayan muna bago sarili. Bakit basura hindi maresolba? Yan ang tanong Hindi, kinmalabay. Ito pa mo alam. Wala naman tayong dyan. Yan ang tanong dyan. Yan ang tinatanong namin. Sinagot lang yung nag-text. Dahil sila yung dyan, sila yung apektado. Yung apektado, sila yung nakakaranas. Ito namang mga kabahayan naman, kung anti-disiplina yung matay. Kaya diba, alam mo yung konting basura na nakatambak dyan, dadami at dadami ka agad yan. Correct. Di ba? Hanggang po sumambabantay, hanggang po yung mangyayagol. Hindi man karga kayo rin yun. Force multiplier, yung mambano laba naman tambak na basura. Naman sa itatawag imano. Kasi, ang laging nangyayari dito, ganyan, matatambakan, eyesore, maapangat, ang bangat, ang sanda hakoten, duga. Tama. Kapan hakot wala rin statement malinis na po yung sinasabi nila na pinagtatambakan ng basura. Tayo po ay panatilihing ganito. Mamangil na yung kasupaltuman. Hanggang pala. Bakanti lang may basura. Naguguno yan, tambakan dala lang matanggal ito. Yan ang dyan. Dapat maglagay kayo ng yung watchdog. Huwag naman ganun. Bakit? Yung lang. Yung magbabantay lang. Magbabantay. Aliwan aso sumambantay. Watchdog ka mumut. Para pag may basura kalkal. At may inkarga yun na watchdog na maliwan ng tayak ng takatak ni. Masinal mo to may diaper Anong pinakamalaki sa aso? May di ba ang pinakamalaki sa aso? Ano? Di ba meron tigre? Ano yung susunod sa tigre? Sige, kaya dapat resolvein ninyo yung yung basura sa bayan ng Binmali, Pangasinan. Ito yung lamang wake up call sa inyo kung sakasakaling hindi nyo na nakikita o kaya hindi nyo nalalaman
yung mga problema diyan. Baka hindi na siyempre, Oo. baka pag may opisyal na napapadaan dyan, nakapikit. Tulog. Sakto tulog kasi Tulog. siyempre may driver. Tulog. Oy, good morning kay Magina Kurda. Ayan, magandang umaga sa inyo. Gawin din kay Merlita Abilia. Ayan, kay Myra Meriti Lapid. Ayan, magandang umaga. Silvia Romero, Mary Grace Megano Del Monte, magandang umaga. Kapitan Saldi Bauson ng Barangay Macabito, magandang umaga. Lahat ng mga barangay council dyan sa Macabito. O si Juan Kagawad, anong pangalan ito, yung kagawad dyan sa Barangay Macabito? Hindi ko masyadong maalala yung kanyang pangalan. J. Bistro. Ayan. J. Jumaro Bistro. Kagawad Bistro. Bistro. Oh. Ayan, magandang umaga po sa Morning po, inyo. tsaka yung kanyang may bahay. Ayan, magandang umaga. Si Damat Imbaga ng Kagawad. Nantoy, Mandoy Manaya, nag-uagaw. Doon, maksil ko ni Radyo Dadita. Ayan, Thank you po, thank you. Magandang umaga po sa inyo. At magandang umaga din kay Kapitan ng Barangay Bulag, Winag Paragas. May sila dyan, meron silang produkto na... Ayan sa Macabito. Yung Yung crispy na macaroni. Chichiri yan, chichirya. Diyan pala nanggagaling yan, sa Barangay Macabito. Dito nila manggagawa. Ayan, magandang umaga po sa inyo. Ayan, At siyempre sa lahat ng mga... si Juan nga pala, Car Jimenez. Kalala mo ito, Car Jimenez. Wala bigta, nasa Amerika na ito, di ba? Pero taga-bu dito, dyan sa Calasiao. Okay, good morning po sa inyo. Si Susana Bungar Bustamante, magandang umaga. Ayan, okay. Sige, pwede ba tayong mag-exercise, engineer? Okay, take it away. Mag-exercise tayo tuwing umaga. Magandang umaga kay Mayor Patrick Agustin Karamat ng Calasiao. Si Councilor Kyle Gaspar, good morning. Si Councilor Elias Villanueva, magandang umaga. Councilor Manny the Twin, good morning. Ganoon din si Councilor Jose Loresco, magandang umaga. Si Councilor Mike Season, good morning. Magandang umaga. Ganon din si former Councilor Gerald Especial. Servisyong Especial. Ayan, Gerald Apicial. Ayan, magandang umaga. Si former Liga President Carlito Dion. Magandang umaga. At si Long Hair Joel Kaulu. Magandang umaga kay Madam Marmi at Boss Carlo. At ganoon din kay Sarbayan, magandang umaga. Si Sergeant Esteves at Madam Jubet Apiado Esteves diyan sa may LCR. Si Arthur Eustaquio, LGU Calasiao. Opisina niya doon sa may complex, doon sa may si Arturo Eustaquio. Tsaka yung mga complex boys, good morning. Ayan. Dadu Pidlawan. Magandang umaga. Si Harold Gangat, magandang umaga. Esther Ramos ng Barangay Mangkop, Calasiao. Speaking of Mangkop, magandang umaga kay Kagawad Raymond Taminaya. Raymond Taminaya. Magandang umaga. Ayan. At siyempre, magandang umaga sa lahat ng mga nakikinig at nanonood sa kanilang mga tahanan sa umagang ito. Mga early riser, mga magsasaka, yung mga maestra, yung mga mangingisda, sila yung mga maagang nagigising. Siyempre, yung mga magsasaka, alas 4 ng madaling araw, nasa bukid na sila.
nagtatanim ng mga palay, mga gulay. Sa mga kukumpo ni Rick, yan. Ah. Wala rin tao. Tao. Good morning po. Oo. Hindi na uso yung araro ngayon eh. Kasi meron ng yung mga makinarya. Kaya yung mga kalabaw pahinga. Magandang umaga po sa inyo. Sa mga masugid nating taga-subaybay, Western Pangasinan, imbag na bigat kada kayo amin apo. Nang nangruna, dita ili iti Dasula, ang aking hometown. Susumpot, hometown mo. Hindi susumputan. Once in a blue moon. Kasama dito ulit Infanta. Imbag na bigat kada kayo amin apo. Diyan Central Pangasinan, siyempre purong Pangasinan na rin dyan masantos siya kabuwasan na si kayo namin Pero dito na Bandad Aguilar, walay Portion. niya Ilocano. Yang gamanad mga tarayon. Kitigan na mutan Santak Wala dito Barangay Bur, Barangay Bayawas, wala lari Ilocano dito. Alagar ka pa, kinita kini, pangaran ay Barangay Bur, dakalabur siguro din man Awoy. Bayawas, kanto, Bayawas. Kanta niya talaga sa Rare Barangay. Kaya ngayon. May kanya-kanya na justification kinanuntan so ngaran na barangay Ayan. Si Fi Kayabiyab, magandang umaga. Si Jonalyn Soriano, magandang umaga. Ayan. At ganon din sa lahat ng mga nakikinig dyan sa may Eastern Pangasinan, kung Eastern dyan sa may 6th District, nambag na bigat ka na kayo amin apo dito. Nimbag agsapa. Nimbag agsapa. Si Councilor Chimeros Fertis Flores ng Mangaldan, magandang umaga. Si Vice Mayor Johnny Cabrera, good morning. Si Sir Jonar Lapore. Diyan sa may sa Anolid, good morning. Good morning po sa inyo. Dahil na po tayo sa oras, kaya kami po ay pansamantalang namamaalam na sa Himpapawid at magbabalik sa Lunes. Ang inyo pong nakaantabay sa umagang ito. Ako po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Jurado. Macterio Lengcora, Timothy Pangasinan, Dennis Muharis. John Adlo. At kasama din dyan sa may technical control si Engineer Nixon Bakal. At siyempre, susunod kagad ang programang Diknay Baloy ni kapaborito RJ Jimenez dito lang sa DWG 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito! Maabig Yakabosan, Pangasinan. Ang puta-putang Iran Balita. Huwag niyo kong subukan. I am